Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan po, ngayong araw po ay pupunta po ako sa Pinay Derma para magpa-gluta. Ayan po. So meron po kasing iba-ibang gluta packages po ang offer po ng Pinay Derma dito po sa Nancy District sa Kaohsiung City po. Nasa sa inyo po kung ano po yung package ang gusto nyo pong kunin. Pero yung kinuha ko po ay Only Gluta po, good for 1 year. So, mamaya po explain ko po sa inyo kung ano po yung mga benefits na makukuha po natin kung magpapagluta po tayo. See you later! Ayan guys, nandito na po ako sa labas ng Pinay Derma Clinic. Ayan po. So papasok na po ako sa loob at explain ko po sa inyo kung ano po yung mga magandang health benefits na makukuha po natin pag nagpaturok po tayo ng gluta tayo. Let's go! Ayan guys, nasa loob na po ako ng Pinay Derma at nakuha ko na po yung number ko para indication po na ang purpose ko po dito sa Pinay Derma ngayong araw pong ito ay ang magpagluta. Kaya, let's go! Hello guys, ayan po, nandito na po ako sa loob at kasalukuyan na po akong nagpa-drip ng glutathione. Ayan po. So, sasabihin ko lang po sa inyo kung ano po yung mga benefits po na makukuha po natin pag nagpaglutat po tayo. An eternity later. Yes, ayan guys. So, ayan po. So, tapos na po akong magpa-drip for double dose. Double dose kasi meron pong single dose para po sa konti na 100 mamaya ilalagay ko po sa description below po yung single dose at saka yung double dose. Saka balik muna mo tayo. So, ito po yun. Yung Gluta Whitening with Liver Protection Injection. Yun po talaga po yung description niya. So, ang totoo pong price po niyan, total 10 sessions ay 4K po lahat. So, 10 sessions, 10 drip. No? So, 4K po lahat yan. Pwede pong 2 gives. Pero po, itong kinuha ko po, sabi ko po kanina, ay 1 year. Good for 1 year. Kasi po, 1 year, kasi only drip po siya. So, ano pong tawag niya? Ang minimal gap po niya ay every week. So, kung Monday ka nagpa-drip ng glutathione, so every Monday ka babalik. So, yun po. So, total po nun ay 12K. So, isipin niyo po, 10 sessions ay 4K. So, in 1 year, how many Mondays kung every Monday po kayo magpa-drip? 12K lang po in 1 year. So, di ba? Makakasave po tayo. Kaya yun po ang pinili ko. Ayun po. Ano po ba ang mga benefits? So, maliban po sa skin whitening na talagang habol po ng karamihan, maganda din po to sa liver protection, immune system boosting, at saka walang pagod kahit puyat. Totoo po ito. Proving ko po to. Ito po talaga yung hinabol ko kasi po ako, simula po nung dumating po ako dito sa Taiwan, night shift po yung schedule ko. Tapos yun po, every night yung trabaho. Tapos halimbawa ngayon, ipagpaligay po natin na wala po akong pasok kagabi. Wala naman po talaga ang pasok kagabi. So natulog po ako buong magdamag, buong hapon, buong araw, nagpahinga po ako. Kaya ngayon pong araw na ito, hindi po ako nakatulog. May pasok po ako mamaya, 7:30. Kaya yun po, drip lang. Pag na-drip po kasi ako, yung alam mo yung nabuboost po yung immune system ko, yung energy po, alive na alive po ako kahit wala po akong tulog buong araw. Totoo po yan, proving ko po yan. At saka po, decrease allergy or asthma. So, siguro po sa may mga asthma, mapoprove po nila to kung totoo po to. At saka, better deep sleep. So, makakatulog po ng mahimbing. Siguro, tama po yun. So, yun po yung mga benefits. At saka, skin whitening. Sabi naman po ni Doc, hindi ka naman talaga puputi. Kasi ang purpose ng glutathione ay linisin yung kidney mo, yung i-boost yung energy mo. Kung puputi ka, mapapansin mong puputi ka, it's a plus. Yung parang gano'n na po. So, maliban po doon sa lahat ng mga nabanggit ko, kaya nagpa-glutathione po ako ng unli. So, kung tatanungin niyo po kung okay pa po meron pa po bang unli drip ngayon? Meron pa po. Pumunta lang po kayo dito sa Pinay Derma, dito po sa Nancy District, sa Kaohsiung City. Lalagay ko po sa description below yung mga information po kung paano po pumunta dito. At meron din po kung check nyo po yung Inday Matmat sa YouTube po, yung channel ko. May nilagay po ako doon mula sa Nancy Station. So kung galing po kayo ng Nancy Station, pwede po kayong sumakay ng bus 6. 12 pesos lang po yung pamasahe.
Opo. Tapos kung galing po kayo ng Zoe sa may high-speed railway na sumakay, so pwede po kayo mag-taxi. So ilalagay ko pa rin po sa description below yung address po ng Pinay Derma. Pwede po kayo mag-taxi sa labas ng Nancy Station. So kung MRT naman po, pwede po kayong sumakay, maglakad kung trip nyo po sa Hojing Station, MRT Station, or sa Metropolitan Park Station. Ayan po, maliban po sa glutathione po, na glutathione for liver protection, meron po silang iba-iba pong mga promos po ngayong 2021 year package. So, punta lang po kayo sa, ilalagay ko po sa description below, yung Facebook page po ng Pinay Derma para makita nyo po yung kung ano po yung gusto nyo ipagawa o ipakonsult po kay Doc. Huwag po kayo mag-alala kay Doc kasi si Doc po ay isang Taiwanese at nag-aral po siya ng kanyang doctor degree sa De La Salle University Manila. So marunong din po siya mag-English, marunong siya mag-Tagalog, kaya komportable po. Masasabi niyo po lahat ang gusto niyo pong sabihin. Kaya huwag na po kayo magdalawang isip at pumunta na po kayo dito at magpa-consult sa mga gusto niyo pong ipaayos sa sarili niyo. Add ko na lang din po na bago po kayo pumunta po dito, make sure po natin na tingnan po natin yung schedule. Tingnan po natin sa Facebook page po nila kung bukas po yung Derma Clinic. Kasi minsan po holiday or may special event po dito sa Taiwan, nagko-close po yung clinic. Kaya para hindi po masayang yung pamasahe natin at ang oras natin papunta po dito sa Pinay Derma Clinic, siguraduhin po natin alamin o tawagan yung Pinay Derma Clinic kung bukas po sila sa araw kung kailan po kayo bibisita. Para yun, happy, masaya. Ayan guys, so meron po palang bago ngayon, 2021 Home Whitening Set Promo. So kung ayaw nyo po, takot po kayo ng karayom, ayaw nyo pong magpa-inject, meron po silang Snow White Gluta Capsules, meron po sila ditong 3 choices kung gusto nyo pong mag-take lang po ng capsules. So lalagay ko po dito na side kung ano-ano po iyon. Hello guys, ayan po, nandito na po ako sa labas ng Pinay Derma. So mapapansin niyo po, yan po yung clinic hours po nila. So ngayon po ay 6:10 po ng hapon. So break time po nila, mapapansin niyo po, ang bukas po nila ay 2 p.m. hanggang 6 p.m. Tapos may break po silang 30 minutes. Tapos magbubukas po ulit sila ng 6:30 to 9 p.m. Kaya tingnan niyo po yung oras para hindi po kayo malito pag pupunta po kayo dito na halimbawa po ay sirado. So bukas po sila every Monday, Tuesday, Thursday, Friday, tsaka Saturday 2 to 6 p.m. po. Ayan po yung schedule nila. Check nyo na lang din po sa Facebook page po nila para sure po kayo sa clinic hours. Ayan po, maraming salamat po sa panonood. Ayan guys, kung ikaw po ay nakaabot po dito sa dulo ng video na ito, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na to, at i-share niyo na din po. Mag-comment po kayo sa baba kung ano po yung mga gusto niyo pong malaman dito sa Taiwan o dito sa Pinay Derma. Ayan po, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.